Hello everyone! Welcome back sa ating YouTube channel. Maraming salamat muli sa patuloy ninyong pagsubaybay at pagtangkilik sa mga vlog dito sa channel natin. Sa mga bago pa lang at first time pa lang makapanood ng vlog, please don't forget to click subscribe and click like and hit the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong vlog na mga interesting topic na pag-uusapan natin sa susunod na mga linggo o sa susunod na mga araw. So, sa vlog na ito, nakita niyo yung title? Pag-uusapan natin dahil nga araw ng mga puso, Valentine's Day, buwan ng mga puso, Pebrero. Ang pag-uusapan natin ay ang kapalaran sa pag-ibig, base or ayon sa zodiac sign ng bawat isa sa atin. Pero paalala lang po, ito ay pawang gabay lamang. Nasa mga kamay natin, nasa ating desisyon pa rin kung anong mangyayari sa buhay natin. Simulan natin sa Aries. Ayon sa astrolohiya, mas lalo kang magiging kaakit-akit. Makikilala at maraming kaibigan ang lalapit sa iyo ngayon taon na ito kaysa sa karaniwan. Dahil dito, maakit mo ang mga magagandang bagay sa iyong paligid. Mas lalong titibay ang samahan at masagana ang buhay may asawa. Labis na pagmamahal at init sa romansa ang iyong matatanggap mula sa iyong kapareha o sa iyong partner sa taong ito. Dumako naman tayo sa Taurus. Ngayong taon, ibibigay ng iyong partner ang buong suporta sa iyo. Siya ang magbibigay lakas at pag-asa upang magkaroon ka ng kumpiyansa sa sarili. Labis ang saya at pagmamahal na madarama ng mga Taurus ngayong taon kung hindi niya gagawin ang mangloko. Kaya warning mga Taurus. Sa huling yugto ng taon, maaaring magkaroon kayo ng hindi pagkakaunawaan. Panatilihing balanse ang iyong personal na buhay at trabaho upang walang maging problema sa iyong pagsasama o relasyon sa iyong partner. Dumako tayo sa Gemini. Higit na makakabuti kung pananatilihin ang mabuting samahan ninyo ng iyong partner. Dapat maging open kayo sa isa't isa. Para sa Gemini na may asawa, magiging mapayapa ang taong ito para sa inyo. Bago matapos ang taon, mangyayari ang hindi inaasahan at ito ay ang pagtanggap ng biyaya, ito ay ang pagbubuntis. Kaya naman, posibleng may maganap na kasalan ngayong taon para sa mga Gemini. Cancer. Banayad at tahimik ang magiging buhay pag-ibig ng mga taong pinanganak na Cancer sa pagpasok ng taon. Mangingibabaw ang init ng pagmamahalan. Gayunpaman, sa kalagitnaan ng taon ay susubukin ang iyong pagmamahal at pagmamahalan ninyong dalawa. Makakaramdam ka ng pagkabalisa. Ito ang hudyat upang kausapin at muling maging malapit sa iyong partner. At dapat rin maging open ang inyong komunikasyon. Leo. Ayon sa astrolohiya, maaaring hindi maganda ang takbo ng buhay pag-ibig ng mga Leo ngayong taon na ito. Maaaring dumaan sa usaping legal tulad lamang ng divorce. Pinapayuhan na huwag magpadalos-dalos sa mga gagawing desisyon. Maaaring may maganap rin na kasalan sa iyong pamilya ngayong taon. Virgo. Sa simula ng taon ay aayon sa mga single na Virgo ang kanilang kapalaran. Makakamit mo ang iyong inaasahan na pag-ibig. Sa bandang kalagitnaan naman ng taon, maaari kang magpakasal kung gugustuhin mo. Para naman sa may asawa na, maaaring dumaan kayo ngayon ng konting pagsubok sa inyong pagsasama. Habaan pa ang pasensya at pag-uusapan ninyo anumang problema ang darating sa buhay ninyo. Libra, susubukin ng tadhana ang iyong relasyon ngayong taon. Sa simula ng taon ay may tensyon na magaganap sa iyong buhay pag-ibig. Ngunit sa kalagitnaan ng taon ay magiging maayos rin naman ito at mananaig pa rin ang inyong pagmamahalan at ang pagmamahal ninyo sa isa't isa. Scorpio, simula pa lamang ng taon ay marami na ang maaaring mangyari sa iyong buhay pag-ibig. Kaya naman, ihanda ang sarili. Maaaring magkaroon ng matinding pag-aaway. Ngunit sa kalagitnaan ng taon,
makakaranas ka ng tahimik na pagsasama at labis na pagmamahal galing sa iyong kapareha. Dumako tayo sa Sagittarius, posibleng mahihirapan ka sa iyong buhay pag-ibig sa unang kalahating taon. Pakiramdaman mo ang iyong paligid. Kung minsan makaka-feel ka na medyo masasakal ka sa relasyon, kaya naman nais mong lumayo na lamang at maghanap ng iba. Gayunpaman, pag-isipan mo muna ito ng mabuti. Maaari mong pagsisihan ang iyong mga gagawing hakbang sa huli. Kahit makaramdam ka ng lungkot, dapat maging open ka sa iyong kapareha. Capricorn, sa unang buwan ng Enero ay bubuhos sa iyo ang mga biyaya. Ito ay tamang panahon upang humanap ng bagong mamahalin o maaari rin naman magpakasal sa mga taong mayroong karelasyon ngayon. Aquarius, ito ang tamang panahon upang humanap ng makakapareha kung ikaw ay single pa. Kung nasa isang relasyon naman, makakabuting sorpresahin ang iyong partner paminsan-minsan para maging active at magkaroon pa rin ng sweetness ang iyong samahan. Pisces, tahimik ngunit tunay na pag-ibig. Ganyan kung ilarawan ang buhay pag-ibig ng mga Pisces ngayong taon. Hindi ka magkakaroon ng anumang suliranin pagdating sa iyong partner. Sa halip, makikita mo sa kanya ang tunay na pagmamahal at pagmamalasakit para sa iyo. Naway nakunan ninyo ng inspirasyon at konting kaalaman ang vlog na ito. Muli, paalala lang po, ito'y pawang gabay lamang. Nasa sa mga kamay pa rin natin kung ano ang mangyayari sa buhay at magiging kapalaran natin pagdating sa pag-ibig. Gabay pag-ibig lang po para sa lahat. Ito ang pinakamasarap na feeling, ang pag-ibig. Pero sa sinabi ko sa nauna kong vlog tungkol sa pag-ibig, dapat nanggagaling ang effort sa magkapareha. It should be an effort, a collaborative effort ng magkapareha. Hindi lamang si lalaki, hindi lamang si babae, hindi lamang yung partner mo, always ang mag-e-effort para manatili ang sweetness ng pagsasamahan ninyo. Sa mga maghahanap ng pag-ibig ngayon, huwag padalos-dalos, kilalanin maigi ang taong iibigin at pakikisamahan ng mahabang panahon. Muli, maraming salamat. Ingat kayo lagi. Kita tayo sa susunod na vlog.